Tabi-tabi po sa mga naglalans. Appetite to, mga appetite. Tapusin nyo daw yan. Inakman, pinisikan, sunukain at tay umok na. Ay nangitlog, itidua, ay nagkaroon, iragsak na. Nagkaroon, di bagtitla. Kasunato'y tapilit ko, maigaman at pakada kayo. Nagbasit, tabilit mo. Tatlo maigam ay ayaw nyo, tinaungan, apilit ko. Nagpangsit, tabilit mo. To'y pilit ko, when to'y pilit Kanyam lang, tabilit mo. ko, abalunuan. Itugtugog ko, umingatin makaungit, lumasalgit Nagmisip, tasyak lang, di nakaamo. To'y pilit ko, when to'y pilit nagpangsit, tabilit mo. no abalunuan. Itugtugog ko, umingatin makaungit, lumasalgit Nagbasit, tabilit mo. tasyak lang, di nakaamo. Tasyak lang, di nakaamo. Maraming salamat. Ay, nastimot na eh. Baliktad ah. Si kami mamatay agwat at si kayo magsala. Mas kaya tayo mo. Bahala kayo dyan. Makasansalan ako. Kung pwede lang, kung pwede lang. Atay bala na Ariana Kate. Sabi niya Ay, gusto, si Edgar! gusto din ata ni Sir Daniel and RJ Oh, magsisiwit. sige pa lang tayo ko ah. Tapos si kami pa lang tayo Kakanta tugtog. kami, tapos sasayaw ka. Sige. 1, 2, 3, go! Sisi. Ah, Wait. Yan. Nananahimik lang kami pero Apay, di ka Guys, nagsala. Ay, Ano? nananahimik lang kami pero mas gusto namin yung paro-paro G. Ayan o. Parong-parong gin. Puro-puro Paro-paro gin. Paro-paro gin. Paro-paro G. Mahams.
maams, maams, ams, ams.